Diba? Ilain na kasis tao. So, pili maayon ko, kung maubag ka na, pili ka will rest o will, ano ba? Kapagod, anong pagtuwang niya? Criminal record, tapos, ito siya, ayan. Isang bigay ang yan, at least, yun kayo, yes. So, I created two NGOs. Non-government organization, like PTK, ang gusto ko karoon, PTK, Katipunan ko ng Training at Corruption, dari ko sa Malta Riders Supply Force, kung naman ko na naman PTK, no? So, kaming PTK, that is a police assistance, like siguro, assist me sa crowd, sa position, sa interest, like karong kaming puliwi ang aming sa pangasimahan. So, then, pili lang kita niya ang NGO, diba? Diba ang NGO? So, ako sa pang-CG, kaming nag-group, CCWI, CC, meaning this is frameworks, internationally. Ano man internationally, because we have worked out there in US, guide, Germany, Australia. Kung walang international, unified force and the kind of action. So, kung hindi magsituin, ang natin sa mga nagkuhan sa ang gawin ng sisa, hindi violation, hindi ang police or ang SPG or police mo. We are not under the SPG or the police, but we have to do this because that is non-government organization individual. Ini cuidado, but only voluntary. Voluntary itu humanitarian activities. So is itu, so kayo ini kaya is out advocacy. Like na ako anak, lugar akong anak ako tayo sa laki, sila kan ha. Laki kan kita tayo kuan ako sa ini na ako tinanggal na magpapakain tagaan tadi usaon pagsalan yun. Bisa niya sa nakita kami. Usaon ko pangortan na ito. Like this, nagagsaling po niya ang pilihan niya. Kung muli someday, kung ma-realize, diba? Pero, kung kami ma-realize na anak tayo mga ayuda niya. So, sa mismas sa hapon, siya kapag suman sa Talisay, ako na siya nagpulmok o sa German. So, ulit na rin, punahan ko siya sa German. Siya may isipin niyo sa Talisay. Pero niya niya siya lang pag-pilipin niya. Katabang siya na ko. Kung hindi siya pag-isa, ako na siya nagpulmok sa German sa Cebu. Maraming sa Cebu. Nagbali na po nila ko siya. Una, gusto ko siya mag-sunod nila. Oo, sabay. Sinasabi nila, kami naman sa so, ako lang yung paatal. Okay, kailangan open forum kasi ako yung nagbigay na so, kanina sila uwan na ang mga pa-officers. So, sila sa insan sa atong mga feelings. So, biling ka sa imol. So, ang atong o saan yung nila yung mga paybita yung mga baybita. Kaya natin ang pag-ibig ko ba? Meron ba kulangga ng ballpen? Oo. Pataas ng mga posisyon na. Ikaw ito? Oo. Ano ang Kira, sige. ano ang gusto Okay, mo? mabilis. Salamat. Ako sa nasunta. Gusto mo? Ang aktibo sa aktibo sa taga-Talisay City. Barangay ka.
City Mayor sa Talisay, no? So, basin dahil Anong barangay ka nakatira? Ito sa ID, na-promote na, no? Sa asang na tinugod, no? Aribad, no? So, dara iyang dipinapan. Yung dipinapan, Barangay ka, barangay chairman. Aribad. Nangka. Salamat po dito sa Surindo. Ang isa, barangay Nangka. Sa nangka ni. Hmm. Ah, Barangay chairman.